Hi guys! Nandito ko ngayon sa Dubai Marina. Yes! Kasi may pa-outing yung company kasi nanalo ako sa isang competition and yes, late na kami guys. Ang layo pala ng paid parking dito. Yan, sasakay kami niyan mamaya. Yate. Sasakay kami ng yate. Yung kasama ko nanalo din sa ano. Nagawa niya yung cellphone. Matawag pa. Kami arise. Ganda ng building dito sa Dubai. First time kong pumunta ng Dubai guys. First time? Hindi. First time kong pumunta ng Dubai Marina. Tsaka libre to. Arise, they're waiting only for us? Yes. No. Now 5 o'clock na sa? Girl, magsisimba ka girl.
Hello guys! Dito kami yan sa Dubai Marina. Straight and last. Oktoberfest, yes! Enjoy, girls! Enjoy! We are in where, madam? We are in Dubai Marina. Ganda ng view, dam. Guys, only in Dubai. Dam, yung sasakyan mo, dam, oh. Sumusunod sa'yo, dam. Ganda ng color green. Sasakyan na lumulutang yun, ah. Kalan mo? Ha? pamuhay sa Dubai, no? Ang Al-Iqdam, ano yun? Parang malayo sa syudad? Or... Asan ka ba? Abu Dhabi ka, di ba? Abu Dhabi ka? Hindi, sa ano ako eh. Sa ano? Nagsawa na ba kayo? Hindi pa. Hindi pa, nagugutom kami, Dam. Ha? Nagugutom kami, Ay, Dam. pizza nga daw. Kumain kayo.